Tawag City na mayagpagpo sa R1AA 2026 bilang overall champion. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Sa pagtatapos ng Region 1 Athletic Association Meet 2026, hindi binitawan ng Lawag City, Ilocos Norte ang kanilang titulo bilang kampyon matapos manguna sa ginanap na paligsahan sa Candon City Region 1. Pinatunayan ng mga atleta ng Lawag City ang kanilang husay at determinasyon, dahilan upang sila pa rin ang maging pangunahing kinatawan ng rehiyon sa nalalapit na palarong pambansa. Nakamit ng Lawag City ang overall championship matapos mag-uwi ng kabuang 93 gold, 70 silver at 62 bronze medals na nagpatibay sa kanilang dominasyon sa kompetisyon. Binubuo ang Region 1 Athletic Association Meet 2026 ng 14 na schools division offices mula sa iba't ibang lalawigan at lungsod sa Ilocos Region. Kabilang ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan at mga component cities nito. Ayon sa mga opisyal, ang tagumpay ng Lawag City ay bunga ng sipag, tiyaga at dedikasyon ng mga atleta. Mula sa masusing ensayo hanggang sa aktwal na laban na nagsilbing susi sa kanilang muling pagkapanalo. Kasama mo rito sa IFM Dagupan, ako po, si Idol Kate Dispo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.